Hey, what's up mga kabebe? I'm Ynah and welcome sa aking YouTube channel! So for today's video guys, sobrang napaka-special nito kasi first time naming makikipag-collab and si Sia ang aming special collaboration. Sobrang saya namin kasi sobrang bait niya, sobrang approachable, parang dali niyang kausap. Sobrang dali niyang kausap. Thank you. Sobrang Chris. thank you, Chris. Sana pag-uwi namin ng Pinas, ma-meet ka namin in person. So, yun mga kabebe, panoorin natin ang kanyang video. Hello po mga kabebe, ako po si Sia at inaanyahan ko po kayo sa aking channel. Pares po kaming gumagawa ni Ynah ng mga mukbang videos. At ang layunin po ng collaboration na to is para magkaisa-isa kami mga Pinoy mukbangers at makilala po yung isa't isa. Mas magkalapit-lapit pa po kami. Sana po patuloy niyo po kaming suportahan lahat kami mga Pinoy mukbangers. So, tara na po, kain na po tayo. Okay mga kabebe, tara na, let's eat! Kainan na. Meron tayo ditong CHICHARON bulaklak. Lechon kawali, Meron tayong fruits, kiwi, grapes. pipino, at lettuce. Ayan. And meron tayong sausawan, meron tayong toyo, meron suka, meron tayong ketchup, at saka, yun na naman, mayonnaise para sa pipino. So, tara na, let's eat! At saka juice. Ayan. Tingnan niyo to, mga kabebe. Ooh. Mga kabebe, para sa inyo to. Hintensyahan na natin. Kain tayo. Ang sarap ng ano? Sarap bulaklak. Lutong. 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 Sarap. Lutong ng balat. Sibuyas. Hindi tayo magsasusong. Sabi. Grabe. Ang lutong.
Sarap. Masarap din pa pala siya sa ketchup, no? Yung kawali. Ay, yung chicharon bulaklak. Ay, makabalat. Balat. Kumain mo yun. Balat. Batok. Thank you. Grabe, ang sarap niya, no? Grabe. Ang sarap niya.
Kahit sang sausawan, pwede. Hmm. Mm. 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 Kalamansi. Grabe ang lutong. Excuse me po. Grabe ang sarap. No? Ano? Kain po kayo dyan, mga kabebe. Kain po tayo. Mm. Mm. Lambot. Mm. Mm.
Ang sarap nitong kiwi. Ang tamis. No? Hapon na to. Grabe. Sarap ng kain namin. Okay mga kabebe, huwag niyo pong kalimutang bisitahin ang channel ni Sia. Mag-subscribe rin po kayo sa kanya. At dyan na nga po nagtatapos ang ating Chicharon Bulaklak, Lechon Kawali Mukbang. Sana nag-enjoy kayo. At kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag niyong kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe kung hindi pa. At itap mo na rin ang notification bell para lagi kang updated every time may bago kaming upload. Thank you for watching. See you on our next video. Bye!